Nila at Maya. Sige. Rapi, tapos si Bless at saka ikaw. Sige. Itong nakakarata po. Bili ka, boss. Nandun yung wallet ko? Wala. Saan tayo gumagawa? Saan ang ball? Bayad mo lahat. Out! Ay, individual ko ba magbabayad? Oo, buo na. Buo na. Kanina na ito. Kanina na ito. Ako na lang. Ano mo na? Ilan pa po ako? Kapi pa rin siya. Ma'am Grace. Grace Shakes. Yung dito po? Oo. Okay, ma'am. Okay na ako yun. Ay, sorry na po. Ay, ano ba? Ay! Sorry. Ay, naka-live.